tayo at magkape. Let's go. Ang init. Hello. Wah! Ay! Ayan, Ford pala to. Angas, oh. So, abangan nyo yung pagbabago nito. Kasi rin, muna lang kami. So, what is up guys? Team Or Vlog here nga pala guys. Yun nga. So, for today's video, yan, kamusta kayo? Sana okay lang kayo. Team Or Vlog here nga pala guys. Yes sir. So, yan, for today's video is kasama natin si Eco More Vlog. Siyempre, yan na yung riding in tandem natin eh. Tapos, siguro magkakape kami doon na lang sa Kalasyaw, sa Coffee Bean. Kaya tara, puntahan natin yung guys. Then, kwentuhan tayo, siyempre. For today's video, gala lang. Kasi wala kami magawa sa buhay. Siyempre, motovlogger kami guys. Kailangan namin lumabas para makausap kayo, diba? Hindi naman kami mga vlogger na papatawa lang dyan sa inyo. Pero pwede na lang kayong makitawa sa amin kung may mga moments kaming kakulitan dito. So, kung di ka pa nakapag-follow, follow mo na kami. Siyempre, Team Or Vlog nga pala yun, Eco More Vlog. So, ayan, let's go. Woo, what a sunny day guys. Grabe, ang init. Kalahin mo yun, lumabas tayo around 4 o'clock pa lang dito. Eh, syempre abangan nyo kami sa ano dyan, sa Monarch Hotel sa World's Convention ba yun? Sa May 22 to 25. Maybe yan, kita tayo dyan sa Monarch Hotel. Dahil may moto palengke ang One Zone Festival, diba? Syempre, kita-kits tayo dyan, sama na si Eco. Tapos syempre ang Auto Bros din. Syempre si Moto Turuk, ang ating newbie rider ng Pangasinan. Super duper traffic dito. Ang init. Hello. Hi po kayo. Bomba. Mahilig ata si Ma'am sana. Mahilig si Ma'am sa motor. Wah! Yeah. Yeah. Here's the last Space Jam. Hey! Go. Oh, ano sasakyan to? Ano tatakyan? Angas ah. Ganda na sasakyan na to. Kabayo. Comment down below kung alam nyo to guys. Pero hindi ko alam, bago sa paningin ko tong Ford Global City. Ayan o, Ford pala to. Angas o. Aray ko. Touchdown kami, Coffee Bean guys. So ayan guys, kasama natin si Eco, si Moto Turuk na nakasasakyan. Then dito kami tatambay ngayon sa Robinson, paulit-ulit. So ayan lang guys, ayan na lang. So ayan guys, dito kami ngayon sa Robinson guys ni Eco and Moto Turuk.
So, tambay kami ngayon dahil Sunday ngayon, then wala masyadong ulan kaya yan. Then, ngayon sinasabi ko sa inyo na magkakaroon ng ordinance na kailangan na mapatransfer yung ano, yung ORCR sa pangalan mo. So, yan guys. Ewan ko anong mangyayari dun. Alam mo na ba yun? Bibili ka ng motor? Oo, na second hand. Second hand? Oo. Kaya mo pa rin ano yun? Kay David? Kaya ano masasabi mo din? Hassle? Hassle, no? Hassle. Dapat kahit, ano lang, dos? Dead of Pero- sale lang, pwede na sana. Pero ang maganda doon lang, malalaman mo kung may Kung ilang owner na. kung may kaso ba yung nalalaman mo kung may kaso yung sasakyan or mayroong ganun. Kaya nga, pero okay din naman, pero hassle. Dahil lang naman guys, kami lang tatlo dito yung ako, susunod pa si Aray ko. Joshua. Si Josh ko po adventure na siya ngayon, hindi na siya si Consi. So ayun guys, tambay muna kami dito. So ayun guys, tapos na kaming tumambay dito, bali uwi na kami. Follow nyo to, Pacquiao Moto. Pacquiao. So, abangan nyo yung pagbabago nito. Bago na. ano ang pangalan? Yan sila, mauna na kami. Bukas ulit. Bukas ulit. Sige po. So yun guys, uwi na tayo. So syempre uwi naman na, dito ko natatapusin yung vlog ko. Ganoon naman lagi. Ang bago lang sa channel ko, follow mo na ako and subscribe mo na ako sa YouTube. So ayun guys, dito ko natatapos yung vlog ko. Team Oro Vlog, I'm out guys. See you next vlog. Bye bye. Sheesh.